Hello, good day po sa inyong lahat. Ito po si Edso, yan yung lingkod. Ang topic natin ngayon ay about how to solve Ohm's law. Yan. Sa mga mag-DIY ng solar, dapat may alam po kayo dito. Para naman nasa tama yung mga computation ninyo at safe. Sample po, bigyan ko kayo ng sample kung paano mag-solve ng Ohm's law, basic. Ang P, ibig sabihin na ito ay power. Or watts. Yan. Ang I ay current, amps or amps. B means volt. Yan. Halimbawa po, bigyan ko kayo ng halimbawa. Pag gusto natin malaman kung ilang amperahe ng breaker ilagay natin. So, unahin po natin dito. Pag I, ampere ang hinanap, power or watts divide volt. Yan. Dito po. Pag power naman, ang hinahanap, ampere times volt. Pag volt naman, power divide ampere. Ganyan po ang paano mag solve ng Ohm's law. Halimbawa, gusto natin ito, unahin natin to. Gusto natin malaman kung ilang amperahe ba ng breaker na ilagay natin sa ating bahay. Ang gagawin natin, to power or watts, lahat ng appliances natin, i-total natin yan. Yan, sample ito yung formula kung paano malaman kung ilang amperahe ba dapat ilagay natin sa mga appliances. Halimbawa, na total natin halimbawa lang, nandyan na yung TV, radio, electric pan. Yan. Sa total po yun, or etc. Example, 800 po. 800 watts. Lahat po ng appliances natin, 800 watts ang natotal natin. So, ngayon, i-divide naman natin to sa volt. Normally, ang volt dito sa atin ay 220. Yan. Yan. I-divide natin to kung ilan amperahe ba ang lumabas. Yan po. 800
divide 220. So ang lumabas sa po ay 3.63 amps. Amps na po siya. Yan. So 3.63 round off 4 amps ang breaker na sa total ng ang breaker na sa total ng mga appliances na pwede natin ilagay. Ganon po kung paano mag-solve, kung paano natin maghanap kung ilang amperahe ba ng breaker natin ilagay. 800 yung total na mga appliances natin, sample lang 800. So normally ang volt natin ginagamit 220. So 800 divide 20 equals 3.63 amps. So round off po 4 amps ang breaker natin na pwede natin i-install dito. Yan po kung paano mag-solve kung ilang amperahe natin ilagay sa breaker. Ngayon, ang sunod naman, ito po. Power. Pag power ang hinahanap, ampere times volt. Yan. Halimbawa po, dito na po tayo. Halimbawa, may battery po tayo na 100 Ah. 100 Ah na battery na 12 volt. Yan. Paano natin ma-convert to sa watts? Ilang capacity ng watts ang pwede niyang ibigay? Yan. Na 12 volt 100 Ah capacity. So ang gagawin natin, power ampere times volt. I-multiply natin tong 100 Ah sa 12 volt times 12 para ma-convert siya sa watts, kung ilan capacity ng watts na pwede niyang ibigay. So 100 times 12 equals 1,200 watts. Ito po ang capacity ng watts sa battery na 12 volt
100 Ah. Yan po kung paano malaman kung ilang watts ng capacity. Ngayon, punta naman tayo dito sa volt. Pag volt ang hinanap, power divide ampere. Yan. Halimbawa, meron po tayong appliances na hindi natin alam kung ilang volt tayo yun. Baka 24 volt or 12 volt ba o to 20 volt. So ang gagawin natin, hanapin natin yung power or watts. Yan. At ampere. I-divide natin yun, yung watts, power, kung ano yung lumabas, yun po ang voltahe ng appliances. Yan. Power divide ampere. Volt ang unit. Yan. Ganyan po kung paano mag-solve ng Ohm's law. At sana may nakuha kayong ideya sa pag-share ko sa inyo. At kung hindi ka pa na-subscribe sa channel ko, please subscribe my channel and share with your friends. Maraming salamat po. Hanggang dito lang. Yan lang po. Thank you.